sunod natin gawin ang zip lining. Tara, suot na natin yung mga harness natin. Bago tayo umakyat sa bundok kung saan tayo ay sasakay ng zipline, kailangan muna nating isuot ang ating safety harness dito sa baba. Bale ngayon sasakay tayo sa jeep na ito, tapos hahatid tayo sa taas. Doon yung mag-start yung zipline. Yan, papunta na tayo sa site. Kita natin na talagang mataas yung lugar. Exciting! Down the road I go, hanging memories on the highline poles. Free and easy down the road I go. Free and easy down the road I go. Up. We have 3 zip lines. Yung highest namin is 250 feet high, 400 meters long. Tapos yung dalawang station 2 and 3, 160 feet high, 250 meters both na haba. Tapos yung last station, 60 feet high na. Ayan, medyo kinakabahan pero yung nakita kong mga nauna kanina, excite din. Parang in a minute, mararamdaman ko na, masusubukan ko na yung Superman zipline. Yung safety measures namin, usually we ask the customers if they have heart problems, backache, hindi talaga inaalaw yung mga yun. Tapos yun. Pero pag may fear of height, not necessary naman. Encourage pa namin silang mag-try, parang gano'n. Yung paa? Jem? Ito ka ba? Jem! Sir, pwede ka na mag-spread ng kamay, sir. Okay. Doon na tayo, sir. Okay, this is it! Yun yung isa sa pinaka-exciting na 20 seconds sa buhay ko. Woo! Usually sa customers, yun yung una. Yung sa Superman. Pag bago i-release, parang gano'n. Pero once na nasasalubong mo na, para iba-iba reaction, may umiiyak, hindi mo alam kung ba't umiiyak sa sobrang galak na nakarating sa dulo. Yung iba naman, tears of joy daw kasi na-conquer yung fear, parang gano'n. Kasi iba, wala lang, adrenaline rush. Kung titingnan lang, parang napakasimple. Pero masarap yung pakiramdam, enjoy talaga. Hindi pwedeng hindi ulitin to. Ayan. Ready na natin yung second stage ng zipline. Bali ito daw yung pinakamabilis na stage. Pero sitting position. Last stage ng zipline, dito is relax mode daw. Tawag nila dito relax mode.
Ayan. Nakumpleto natin yung tatlong zipline, yung Superman, and then yung sitting position na pinakamabilis, and then itong relax mode to yung pangatlo. So, all in all, enjoy. You should try this. Ayun mga kaibigan, aming naipakita at nasubukan ang mga pwedeng gawin dito sa Pugo Adventure so Pugad na makikita mismo dito sa Pugo La Union. Halina't pasyalan ang lugar na ito at sinisigurado kung hindi nyo pagsisisihan ang inyong matatamasang experience, lalong-lalo na sa mga mahilig sa extreme adventure. Abangan nyo ulit sa mga susunod pang episodes ng Trip Lang kung saan pa ang pwedeng pasyalan at libangan dito sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Hanggang sa susunod na linggo ulit mga kaibigan, at lagi pa rin tandaan na ginagawa namin to dahil Trip Lang!